Good everyone and welcome to my channel. Ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol sa financial statement. So, nakagawa na ako ng video tungkol sa kung paano magsulat sa cash disbursement book, cash receipts book, tapos journal at saka sa ledger. So, yung mga gagamitin natin, mga kukuni natin uh, sa paggawa ng financial statement ay kukunin natin sa uh, ledger. Okay, sa ledger. So, para makagawa ka ng financial statement, uh, may step by step siya. So, ang nating kailangan gawin ay gagawa tayo ng trial balance. Pagkatapos, susunod noon, gagawa tayo ng income statement. Okay? Susunod ng income statement, gagawa naman tayo ng statement of changes of equity. Okay? Susunod naman, pagkatapos ng noon, ay susunod tayo, gagawa tayo ng balance sheet. Balance sheet or statement of financial position. Isa lang yung balance sheet din yun. Tapos, susunod, so gagawa tayong huli, uh, yung cash flow. So, ituturo ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo kung paano gawin yon. Kaso, masyado mahaba yung kung iaano ko sa isang video. So, pagbubuko din na lang natin. So, dito, um, um, um umpisa natin, syempre sa una natin kailangan gawin, paggawa ng trial balance. Okay, sasabihin ko sa inyo kung paano siya ginagawa o saan siya kinuha, gano'n nga paliwanag ko sa inyo para naiintindihan nyo kung paano siya ginagawa, yung trial balance. Okay. Uh, okay, apakita ko sa inyo kung ka paano yung trial balance. Okay. Ganito muna. Para, ano, uh, trial balance. Ginagawa yung trial balance pagkagawa ng financial statement. So, ang gagawin natin, yung mga pinost natin sa ledger, uh, i-close natin. Kukunin natin yung balance ng bawat ko, bawat uh, accounts. So, ano ba yung mga accounts? So, yung mga uh, cash, uh, accounts receivable, o uh, mga sales, lahat ng accounts, i-close natin. Uh, hanapin natin yung kung magkano yung total niya. Okay? Kung nasa credit siya lahat, i-add lang natin. Kung nasa debit siya lahat, i-add lang natin. Kung nasa debit at credit siya, i iaad natin tas i-mo ka minus. So ganun ang gagawin natin. 'Yon. So pupunta tayo sa buks, sa books para mas maintindihan niyo mas maintindihan niya Bali, pupuntahan mo natin 'tong ano, yung ano ng yung itong ledger, 'di ba? Itong ledger. Kumpara ito yung T accounts niya. Dito sa kabila yung debit, dito sa kabilang sa kabilang naman yung credit. Okay, kinuha natin 'to sa cash book at saka cash disbursement book. Pero, pa pwede rin naman na manggaling din to sa journal. Okay, yung mga pinasok natin dito. So, nagbigay na rin ako ng example sa, sa kung paano ko sa, sa ledger. Kung, makikita nyo kung ano yung papaano yung ginagawa doon. Okay? So, pa pwede ang paggawa ng financial statement ay monthly o kaya yearly. Okay? So, kung isang taon yun, syempre na marami ka na isulat dito, tapos i-add mo siya, tapos saka titignan nyo, i-minus nyo yung total ng dalawang dalawang column. Kung sino mas mataas, doon siya, doon yung sagot, doon nilalagay, tapos nilalagyan niyang double line. Okay? So, itong example dito, yung cash na to, galing siya sa cash receipt book, at saka isa sa cash disbursement book. Ito yung aking ano, cash receipt book. So, kung makikita nyo, meron ditong cash, tapos yung monthly siya, hindi natin nilalagay sa ledger. So, ayan, ay yan dyan siya sa cash receipt book. Tapos sa kabilang side naman, andito yung sa cash disbursement book. ayan yung do, yung ano naman yung total ng sa cash disburse, disbursement book natin. So, bali ganyan ang mangyayari diyan. Nasa yon, yun. Ayan. Ganyan. Ang, so, kaya nagkaroon ng, na, ng niya na, sunulat natin dito. Okay. So, ang paggawa ng financial statement, pwede nga monthly o kaya yearly. ah uh, eto okay. Ito naman, syempre, meron din tayong mga nakuhang mga ano mga mga example na yung mga nakuha natin sa journal din. Okay, na nilagay natin sa ledger. Ito yung kunya ito kunya rin yung nilagay ko sa journal. Mga nailagay ko sa journal. Okay? So, ayan yung mga example, may drawing. So, ayan. Okay, makikita nyo ayan. Napakita ko muna sa inyo. Okay, para mas maintindihan nyo, kasi makamagtaka kayo kung ano yung mga nakasulat dito sa aking, ano, sa aking trial balance, yung mga example dito. Mga, ano lang yung hula ko lang yon ma kunyari, ma basta hula lang. <laughs> so, baka makikita nyo, may, may, ano, may, uh, merong rent expense, tapos may kita kayo merong pang house and lot, pa bilang warehouse, tapos meron siyang intangible asset, at saka may ganun, bakit ang daming, ang daming atang asset na ganun. ba diba? may asset na nag nagarenta pa. Kasi ano lang siya, eh, for example lang, so hindi siya talaga uh, sa totoong uh, pangyayari, or pwede rin mangyari ganun. Basta yun yung mga nakalagay dito. Uh, hula lang. <laughs> bilang example lang, okay? Kaya ayun yung makikita nyo example. Na, kaya ayun yung makikita nyo dito. Kasi, kung makikita nyo, bakit may house and lot dito dalawa? May house and lot. Kasi ang ano ko yung example ko is pa sa low house. Kasi, yun talagang pwesto namin is pa sa low house. So, intangible asset siya. Kasi yung kontra, pwede ko siya ipasa low. ba diba? At the same time, uh, housing loan siya. May babayaran ako monthly. Yun na example. Tapos, meron din ako ang ginawa example sa cash receipts book na ay sa cash reimbursement, meron akong rent expense, yun naman eh, hula lang yun. Dinagdago lang dyan, okay? Para meron kay para ginawa ka example lang para sa meron akong gabayaran na withholding tax noon, para magkaroon ng gano'ng example. Ayun, parang nililinaw ko lang sa inyo, okay? Baka kasi magkuluhan kayo, bakit ganyan ang example mo? O okay, yan, hula lang yan. Okay. So, andito na tayo sa trial balance. So, it, ito, makikita nyo, kumaga ito yung, pinaliit na ledger. Gumawa ng T-accounts, parang kagaya rin siya sa ledger, di ba? Merong debit at saka may credit. Kumaga pinaliit natin, gumawa tayo ng maliit na ganyan, yan yun. Tapos, ang mangyayari dyan, di ba? Sa unang, sa unang yung nilagay na ano, may lagay niyo peso sign. Tap, sa mga unang, na, ano, unang amount na nilagay niyo, nilagay natin ng peso sign yan. Tapos, dahil sa debit siya, saka sa credit siya, yung minus natin. Tapos ito ang sagot. Yung final answer kung saan yung malaking kung saan yung mas malaking number, doon natin siya itatapat sa debit siya. Tapos like, nilagyan double line at saka uh, peso sign. Yan ang sagot. So ito yung cash na, cash balance ng yung balance ng cash natin. So, so ayan, kukunin natin yung bawat balance. Ito 600 lang siya So, nilagyan ako, kung magka 600 lang siya, nilagyan ako ng double line 600 itong account receivable. Tapos, itong inventories, yung debit ko, dumumili ako ng inventories, 50,000. Tapos, nag, ano ko, nag, drawing ako, naglabas ako ng inventories, ginamit ko for personal use, 120 pesos ang presyo. Tapos, syempre, kailangan mo isya yung minus, ang sagot, dito 40, 49,880. Tapos ito, sa so miscellaneous expense o supplies, uh, 500. So, yan ang sagot niya. 500 lang siya. Lalagyan yung double rule, 500 lang siya. So, ganyan na yung gagawin nyo rin sa ledger. Lahat ng magiging sagot nyo, lalagyan nyo yung double rule. Ayan. So, kung ano, ano man yung account nyo, ganoon din ang gagawin natin. Kung isa lang siya, ito yung kababa mo lang, double rule, tapos sa peso sign. Kung ba ganyan. Kung meron kang Diba, sinabi ko nga kung lahat siya kagaya nito. Ayan, capital. So marami tayong nilagay dito to, sa, sa credit side. Kung makita nilagay ko dito DR at CR. Ano mga acronym ng debit at credit 'yan, DR at CR, okay? Kung sa isang linya siya, i-add ia mo lang siya. Kaya ito 'yung add 750,000. So siguro malinaw na sa inyo lahat 'to. So kapag itong lahat ng mga account sa ito, ililipat natin siya sa isang uh, ganto yung trial balance, ilalagay natin sa ganito. So, ganito ang magiging ng trial balance nyo para pag gumawa kayo, okay? Uh, sa una, sa unahan, ilalagay nyo yung pangalan ng inyong shop. Kunyari, ito, example, stationary shop. Tapos, ang ginagawa natin ngayon ay trial balance, okay? Tapos, yung date, uh, kung ano applicable na ilalagay nyo. Kunyari, May 1 to 30. 31 ang ginagawa. O kaya isang taon, January 1 to December 31. So, kung ano applicable na date. Okay? So, ayun, malino na siguro sa inyo yun. Tapos, nagalagay ko ng at least two lines dito. Tapos, saka tayo mag, uh, magalagay ng accounts sa gilid. Accounts. Tapos, debit at saka credit. Kung debit siya dito sa ano, dito sa T-accounts, naka-debit din siya. Kung naka-credit, naka-credit siya. Okay? So, ang uunahin nyo ilalagay, ilalagay nyo siya uh, ng pagkakasunod-sunod. Uunahin natin ilalagay, randaan nyo asset, susunod so, liabilities, uh, pagkatapos ng liabilities, uh, equity, pagkatapos ng equity, withdrawal, pagkatapos expenses, revenue, and then expenses. Okay? So, yun ang pagkakasunod-sunod. Ayun nga. Tingnan natin. Ah, uh, ayan. So, makikita nyo dito. Nagkagawa ako ng, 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 ano, ng video tungkol sa mga accounts para maintindihan nyo kung ano-ano ba yung asset, liabilities, mga ganon. So, una to accounts. Uh, asset. Cash, accounts receivable, inventories, miscellaneous, o supplies. Okay. So, maliliit na tindahan yung mga miscellaneous natin. yung mga plastic, mga pambalot, ng mga... Kanyari, isa kang... Ah, nagbibenta sa Lazada ang tawag doon supply. So, asset mo yung mga iyon. Okay? Kapag naubos siya, saka natin, saka natin magalagay ng, saka natin i-entryhan e sa, sa libro natin ng ano, expense. Saka siya magiging expense. Ayan. tandaan nyo siya. Isa siya sa mga inyong asset. Okay? Tapos, housing, natin tangible asset, service vehicle, asset yun, housing loan, investment, asset siya, tapos, uh, ito na yung mga liabilities. EWT, payable to mga to. So, mga natin. Bank loan payable. Tapos, housing loan payable. Okay? Tapos, susunod ay capital na natin. Tapos, drawing. Okay? Tapos, ito na yung mga sales natin. Sales. Ito yung mga ano nga, sales and then expenses. Sales. Tatlo tindahan. Kung isa lang tindahan nyo, edi kung ano lang yung tindahan nyo. Ayun. yun. Kasi, i-add na natin siya dito sa ang account. So, isang, isa, isang number lang siya kung pinagsama-sama niya na dito. Tapos, uh, drawing. Kung may drawing kayo. Sunod naman. Ay, tapos na. <laughs> sa sales nga tayo. Sunod naman tayo sa, ano, sa expenses na. Kung ano, ano yung mga expenses nyo. Okay? Ayan, mga expenses. Okay, ang paano malalaman na tama ito? Kailangan, yung debit nyo at saka credit nyo is equal. Ayan, kung makikita nyo, equal siya. Kung pwede nyo tingnan yung mga amount para masigurado nyo kung tama ba. Okay? Kailangan yung debit at credit ay equal. Kapag hindi siya equal, ano yung gagawin nyo? Hanapin nyo, sigurado meron kayong pagkakamali na nagawa agad. Okay? May pagkakamali kayo. Maaaring ang pagkakamali nyo is nagkapalit yung debit at credit nyo na sinulat nyo medyo na medyo kayo ay uh, stress I don't know <laughs> pwede nagkapalit o kaya nagkapalit magka, nakamali magka, kayo ng gamit ng accounts nagkapalit so hahanapin nyo na ayusin nyo pwede, ayusin nyo si journal gagawa kayo ng ano kapaano walang burahan pero pwede nyo iayos yun sa journal meron ako example nun sa journal kung kapaano inaayos ayun kung basta ayun, basta kailangan nyo ayusin bago ko tayo makapagsimula ng financial statement. Ayan, tapos lagay nyo na lang ng ano doon, ng reason or o ano yung, ano ba yung, mag, ano doon gina, inire-record nyo, okay? Okay, kung ano yung, kung may nagkamali ba kayo o hindi, so lalagyan nyo na explanation, okay, kung anong nangyari. So, ayan. So, tapos na ating trial balance. Dahil balance siya, So, tama siya. Okay? Okay, to close yung trial balance na vlog natin. So, ang bibigay ko sa inyong tip, uh, sa ledger nyo, bago kayo, bago nyo lagyan ng equal, gumawa kayo ng maliliit na t-account sa isang scratch. Yan yung ganito. Para, yung pinakita ko kanina, para, para alam nyo kayo maliba o hindi, para ma-check nyo rin. Ay, sa, sa mga gagawin natin ngayon, sa mga sa financial statement na natin, kung hindi nyo makita yung mali sa trial balance, pwede nyo makita niya pag yung paggawa ng time balance sheet. So, so, ayun. Ayun. So, tapos na nato. So, Salamat sa inyong panonood. Tapos, susunod tayo sa ating next step.